Kuya. Kuya. Kuya, po.
Diba papasok na? Pakita lang natin. Susunod ka to.
Akala ko kanina ba't dalawa yung sa base yung sa center dish? Alos magkamukha lang po. Yung sa tradisyon, green na eh. Tao ka rin, Kuya Jay. Tao ka rin yun. Matating. Sasarapan niya yan? Gano'n? Okay, wait. Alam? Alam ba yun? Saan yung bag ng huli? Siyata ano, tabalo kang pat. Siyata po dito, wala kami. Wala kami din eh. Hindi wala kami dito. Pakinawag sa sila. Kaya matakarat?
Alas na. Wala ka dito. Sana. Stop! Sabit ka? Kasi si Patrick. Ito pin eh. Ito ba naman nunukod ninyo? Ay, sorry. Alam ba? Pwede naman. Punta. Ay, ganda. Ate. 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 Excuse po. Yung payong niyo po. Ate. Katabi po. Naka-live. Naka-live. Ay, si Patrick. Essence naman dun eh. Essence naman dun. Ah, essence dun. Siya mo, Diyos. Sa loob. Patanggalin kita ang kahit. Nandyan ka? Pat. Uy! Oh. Gawa yun eh. Bakit na naman upuan?
humawak. Ito. Ito. Kuya, please pawak camera. Hindi, dito. Pabigay. Sige. Nakita si Ang. Punta tama harap. Kaya Ang. Tara. Yeah. Kaya ko kaya maglakad pa atras. Iyan ko na lang. Ayaw mo po. Guide mo ako. Oh, sige. Umulan pa kasi. Dulo si Chinelas. Si Jackie. Hindi ako tatama ah. Huwag ka na palit tayo. Level. Ang lakas mo. Pray lang na yun. Sige, diretso. Hindi pa daw sa kapwa. Nangahoy. Hindi. Mauna pa. Dami pa ng view. 200 yan pa rin. Pwede naman eh. Ganyan? Ano nila mong dipal?
ba yung gimbal? Sige, rin. Yan mo kung babangga ako. Kuya, huwag mo kami sa live. Kuya, ligo mo dito. Ligo mo dito yung live mo. Kuya, ligo mo yung live mo dito. Kuya, huwag mo kami sa live. Sarap mo. Wala. Guide mo na lang muna ako. Ligo mo dito kuya. Kuya. Ligo mo dito. Lipat ka mamaya dito pag sa highway. Ikaw magtulak sa akin pag lumalabas. Sabi tayo dito para may banda. Kaya? Dito naman ako. Makakain ka. Mas magpunta ako sa mga kaibigan ko to. Sige, sige mo.
Puta pa ito. Pwede ko Bad guys, bad. Sure, sure.
kapuging karo. Sige po. Gusto tayo ba kung bagya? Murang kapuging karo. Mga sir, mga kuya, gusto pa po tayo konti. Tatamaan po kayo sa karo. Sige po. Sige po. Pari. Yan nga po. Tahu. Tapos pag-yan. Ako tapos ako eh. Sige po. Parang kaya mo po. Pagka.
siguro. Sige.